Hi guys, my name is Mama Shirley. Naku, alam ko ngayong mga estudyante at mga nanay na katulad ko na wala namang work. This is the time na talagang mag-business again. Kasi mga bakasyon yung mga bata, mga sayang yung panahon na instead na i-spend nila sa perfect time na mag-business. Marami nga pala tayong mga recipe na makikita. Ano ba yun? Marami nga pala tayong makikita recipe dito sa ANG SARAP GRABE. Yung mga tininda ko before. Nagtitinda talaga ako ng mga ganon. Kaya alam po na yung mga business na ganyan. Pero this time, yung gusto kong i-business at ipakita sa inyo yung idea kung paano gumawa ng flying saucer. Hindi yung flying saucer na UFO Flying saucer na sandwich or yung tinapay na burger. Talagang ngayon mag-end of February na. Kaya alam ko, mga excited na mga bata magbakasyon. So tara, simulan na natin. Des envies qui nous lient, des envies d'autre chose, ou l'envie d'une pause, des envies de revanche, de gagner une manche, de dire merde à quelqu'un, ou alors qu'on y tient. Oui mais ça ne sort pas, oui mais ça reste en soi, oui mais ça ne sort pas. Oui mais ça reste là. On aimerait savoir faire, on aimerait se refaire, on aimerait y arriver le premier à l'arrivée. On aimerait dépasser, on aimerait surpasser, trouver l'or et l'argent et l'amour et le temps. Prouver qu'on est capable, qu'on n'est pas le coupable, qu'on n'a rien à prouver, qu'on n'a rien à gagner. On n'est pas les plus forts et parfois on a tort, et parfois on a peur, et parfois on pleure. Oui mais ça ne sort pas, oui mais ça reste en soi. Oui mais ça ne sort pas, oui mais ça reste là. On aimerait savoir faire, on aimerait se refaire, on aimerait y arriver le premier à l'arrivée, on aimerait dépasser. Ang ating flying saucer. Tikman na natin. Ito ang aking favorite na ham and cheese. Dami-dami ko naalala kapag kumakain ako ng mga ganitong pagkain. Normal lang talaga na mag-prepare ako ng mga ganitong snacks or breakfast. Pero pag tinawag natin flying saucer, ganito yung pagkaka-prepare niya. Dami ko naalala. Talaga, promise. At gusto kong maranasan yun ni Aliana na kahit nasa ibang bansa kami, kahit na wala siya sa Pilipinas, yung may share ko sa kanya yung kung ano yung mga magagandang alaala, yung mga ating tradisyon, mga culture, mga food, things na tinitinda sa mga tindahan kapag bakasyon. Ito naman ang egg. Perfect. Yung egg. Dati gusto ko yung half cook. Pero sa mga bata,
Hindi to pa pwede sa nyawa. Kailangan talaga full cook yung egg. Next, ang ating burger. Beef ang ginamit ko dito. Ayun po tayo. Wow. Importante din talaga na malagay tayo ng butter sa ibabaw ng gagamitin natin tools. Kung wala naman kayong ganun tools, pwede naman tayo gumamit na ordinary kawali lang. Tapos, ipipit-pipit na lang natin ng konti yung mga burgers or mga sandwiches. Okay lang naman yun. Ayan po guys, nako, sagot gulaman. Partner nito, napaka-the best. Gumawa din tayo yan, pero lumang video na yan, pero okay lang. Yan. 3, 2, 1. Ay, hindi pa nakuha. Ayan yung battery. Ay, yun pala. Ayan. Nawala na. Nawala na yung battery. Ayun na, parang wala na talaga siya. Pero, see, sarap po. Burger, egg, and ham. Sarap. Ayun, nagbubuto na naman ako. Ayun po guys, maraming salamat sa inyo lahat sa pagtangkilik sa ating Ang Sarap Grabe. See you next time, and kung meron kayong mga ibang requests, please let me know by writing down in comment box below. Maraming salamat sa inyo lahat, and bye! See? Super yummy. Nanginginig yung kamay ko. Bye! Yung UFO, what UFO? Yung, hindi siya UFO, ano ba to? Yung flying saucer talaga. Ito yung tinapay na, ano lang siya, pinagpatong lang na hinulma na parang pabilog na it looks like na UFO, na unidentified flying object. Unidentified flying object. Kaya siya tinawag na flying saucer. So, kung ano yung mga palaman, may mga palaman na burger, patty, may palaman na egg, which is yung favorite ng mga bata, at may palaman naman na ham. So, yung tatlong yun, itatry natin gawin. Ready na ba kayo? Ready na kayo? Tara na, gawin natin.